magandang araw klase, tayo yung muling nagbabalik para sa isang magandang talakayan. At ang ating pag-uusapan ay patungkol sa agrarian reform in the Philippines. Malaki na ang mga pagbabagong naganap ukol sa paghahati-hati ng mga lupain para sa mga magsasakang walang lupa. At ang agrarian reform ay isa sa mga pinakamahalagang talakayan na dapat, na dapat nating pag-usapan. Halika magsama-sama tayo tungo sa pagbabago para sa agraryong reforma kapag alam natin kung ano nga ba ang kasaysayan sa likod ng reformang pansakahan, alamin muna natin ang dalawang mga salita na dapat nating malaman upang higit nating itong maunawaan. Ang una ay ang land reform at ang pangalawa ay agrarian reform. Ano nga bang pagkakaiba ng dalawa? Noong una ay ang pinaglalaban lamang ng mga magsasaka ay reforma sa lupa. Ngunit nang lumaon at dumating ang maraming panahon ay nagkaroon na ng reformang pamsakahan. Pag sinabi nating land reform, ibig sabihin ay nais lamang nating magkaroon ng redistribution o maipamahagi ang lupang nagmumula sa mga landlords o mga nagmamayari ng lupa sa mga magsasaka na siyang nagbungkal, na siyang nangalaga at siyang nag-cultivate ng mga lupain ng mga landlords. Ibig sabihin, ang nais lang ng land reform ay maibahagi ang mga lupang sinaka ng mga magsasaka na pagmamayari ng landlords sa kanilang mga tenants. Ibig sabihin, pamahagian lamang sila ng piraso ng lupain upang ito ay kanilang maging pagmamayari. Samantalang sa agrarian reform ay ninanais nito ang maging buo, buo ng sistema ng agrikultura. Dito ay nakaangkla sa Republic Act 6657 na siyang ipinroklama at itinaguyod ni dating Pangulong Corazon C. Aquino. So, sinasabi sa agrarian reform, kung buo ito, hindi lamang ito'y tumatalakay sa land reform, kung hindi, dapat din maiangat ang buhay ng mga magsasaka. Dapat din sila ay komita ng pera. Dapat ay may magandang relasyon sa pagitan ng mga landlords at ng mga mag sa hindi lamang sa pagkakaroon ng lupain kundi upang mabigyan sila ng mas magandang buhay, oportunidad at magkaroon ng mga pagkakakitaan sa pamagitan ng pag sa Saka. Ibig sabihin din, yung mga raw materials na siyang ipinoproduce ng mga magsasaka ay dapat ding magkaroon sila dito ng kita o sa madaling salita ay dapat ding silang makinabang sa mga inilalabas nilang mga raw materials na siyang dadalhin sa iba't ibang industriya. Ibig sabihin lamang ganito, pag sinabi mong land reform, ipamahagi ang lupa sa mga magsasaka. Pag sinabi nating agrarian reform, buo ang nais na mangyari. Hindi lang may pamahagi, kundi maitaas din ang level ng mga magsasaka na nasa laylayan upang magkaroon ng mas magandang buhay. Ang paghahangad ng mga Pilipino ay mailalarawan sa isang editorial cartoon na siyang ipinakita noong September 10, 2017 sa Jaryong the Philippine Star. So, ipinapakita rito ang karanasan ng mga magsasakang Pilipino. Nakalulungkot isipin na ang naisin ng gobyerno o ng pamahala ang maitaguyod ang buhay ng mga magsasakang ito ay hindi nangyayari, ay hindi nabibigyan ng hustisya, ay hindi nagkakaroon ng pagpapahalaga. Meron nga tayong agrarian reform, ngunit hindi talagang tuluyang nagkaroon ng pagbabago sa buhay ng ating mga kapwa Pilipinong magsasaka. Bakit? Sapagkat ito'y kinakamkam ng mga private land owners. Ibig sabihin, isa lamang imahinasyon ang agrarian reform. Sapagkat hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin nabibigyan ng hostesya ang mga magsasaka na siyang umani at siyang gumaluga, ibig sabihin siyang talagang nag-cultivate ng mga lupain sa Hacienda Luisita at sa marami pang Hacienda sa buong Pilipinas. Nakalulungkot isipin na itong mga magsasaka nito ay sobrang agang magising, napakasipag, napakadakila sa pagtanim ng palay, sa pagbungkal ng mga lupa, Ngunit ay nananatiling mahirap at laging nasa laylayan ng lipunan. Nakalulungkot isipin na sa dahil sa kanilang kasipagan ay wala sa kanilang naging isa man lang na yumaman o umangat ang buhay dahil sa mga private land owners. Lupa dapat ng mga magsasaka ngunit ito'y hindi ibinibigay sa kanila. Ibig sabihin, ang agrarian reform ay hindi nagkaroon ng mata sa mata, ngipin sa ngipin na pag-implement sa ating bansa. Totoo lamang, siguro luma na ang kasabihan na upang ikaw ay maging isang matagumpay, mayaman, magkaroon ng angat na buhay ay maging masipag. Dahil itong mga magsasaka nito ay sobrang agang magising, sobrang sipag, may mga kalyong paa, mga kamay, ngunit ang wala sa kanila ay oportunidad upang maingat ang kanilang kalidad. At naway ang ating pamahalan ay gawan ito ng aksyon. Gawan sila ng isang marangyang buhay sapagkat araw gabi ay sila nagpapakahirap at deserve ng mga magsakang ito na magkaroon ng kanilang sariling lupa. Ngayon ay alam na natin ang kaibahan ng land reform at sa agrarian reform at ang kasalukuyang sitwasyon o kalagayan ng mga Pilipinong magsasaka, alamin na natin ang kasaysayan ng pansakahang reforma sa ating bansa. Bago pa man dumating ang mga Espanyol ay mga, mga Pilipino ng nagsasaka. At ang pagsasaka ay isa sa mga kabuhayan ng ating mga ninunong Filipino. Sa katunayan, ang agrarian reform ay isang daang lib isang daang taon ng kasaysayan na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nabibigyan ng tuldok o kasagutan o pagkakaroon ng malinaw na konklusyon. Bago pa man dumating ang mga Espanyol, mga Amerikano at Hapon sa ating bansa, ang ating lupa ay para sa lahat. Ang lupa ay pinagkaloob ng Diyos na siyang dapat ipagkalaan o dapat ibigay sa lahat ng mga Pilipino. Yan ang mga paniniwala ng ating mga ninunong Pilipino na kung saan ay tamang-tama sapagkat ang anumang pinagkaloob ng Diyos ay para sa lahat at hindi dapat ito ipinagdadamot. Noon ay wala pang perang natutuklasan. Ang tanging paraan lamang ng pakikipagpalitan ng mga produkto na kung saan ay tinatawag ng barter ay bigas. Napakahalaga ng bigas sa ating kultura. Kung kaya't ang bigas ay binansagan bilang staple food of Filipinos. Do kung saan ay nagpapalitan ng mga produkto. Okay? So, ang nangyari noon ay ang lupa ay para sa lahat kung kayat walang nag-aagawan. Hangga't dito ay may bigas, lahat ay pwedeng kumuha dito ay may tanim ng mangga, ubas, um, dalandan at kung ano pa man, lahat tayo ay bahagi nito kung kayat lahat ay nabibig kiyan. Ang lupa ay para sa lahat bago dumating ang mga Espanyol. Sa panahon ng mga ninunong Pilipino, walang nakakaroon ng pag-aaway sa mga lupa. Ito ay para sa mga Pilipino. Ano mang ipinakaloob ni Bathala o ng Diyos ay para sa lahat. Tandaan, ang lupa ay isang communal lands na kung saan ito ay para sa lahat ng mga Pilipino. Nang dumating ang mga Espanyol sa ating bansa, iba't ibang mga batas, patakaran at panukala ang kanilang ipinatupad na siyang naging dahilan ng pagiging musmos, pagiging alipin at pagiging isang dayuhan ng Pilipino sa kanyang bayan. Una sa kanilang pinanukala ay ang encomienda. Ang encomienda ay isang royal land grants na ibinibigay sa mga encomenderos na siyang may responsibilidad upang panatilihin ang katahimikan at kaayusan ng mga lupang ito. Kapag ang mga enkomenderos ay nagawa ang kanilang tungkulin, ibinibigyan sila ng enkomyenda ng kanilang mga enkomendero. Ngunit ang mga lupang ito ay kinamkam at mga kinuha mula sa mga Pilipino. Sa kabila pa nito, ang mga encomienderos ay sinasabing may kapangyarihan upang maningil lang buwis na siya namang inabuso ng mga encomienderos, abusado sa paniningil at nananakit kapag hindi nakakapagbayad ang mga Pilipino. Gayun pa mataas din ang kanilang paniningil ng buwis na siyang nagpahirap sa buhay ng maraming Pilipino. Pangalawa, ang Maura Decree. Ang Maura Decree ay nagsasabi na dapat sa loob ng isang taon ay makaroon na ng titulo ang mga lupain ng mga Pilipino. Ngunit dahil ang mga Pilipino ay may kakulangan sa pag-aaral o sa edukasyon at hindi nila alam ang mga titulo-titulo, hindi nila nagawa o hindi nila na kamit ang naisin ng Maura Decree. Kung kaya't ang mga lupa ay kinamkam at kinuha ng mga Espanyol. Pangatlo, unrecognize of local customs. Anong nangyari? Ang paniniwala ng mga Pilipino na ang lupa ay para sa lahat at ito ay hindi dapat kinakamkam ng sinuman, ay hindi kinilala ng mga Espanyol. Kinilala nila na ang mga lupain ng mga Pilipino ay para sa kanila. Pang-apat, nagkaroon din ng pagdedivide o paghahati-hati sa mga Pilipino sa pagtatayon ng mga pueblos, mga town, village na kung saan ang mga Pilipino ay nagkaroon ng pagkakaibang paniniwala at hindi sila nagkaroon ng pagkaka isa. Dito rin ay nangyari kung saan ang mga lupain ng mga Pilipino ay kinuha ng mga Espanyol. Panglima, nagkaroon din ng mortgage. Ang mortgage ay pagsasangla na kung saan kapag ang Pilipino ay nahirapan, maaaring na isang la ang kanyang lupa Ngunit ito ay tumutubo o nagkakaroon ng malaking interes. Dahil sa malaking interes at mababang pasahod ng mga Espanyol, ang nangyari ay nabaon sa utang ang mga Pilipino at hindi na nila nakuha pang muli ang kanilang mga lupain. At pang-anim sa pinakahuli ay ang inquilinos. Bagamat mababa ang kinikita ng mga Pilipino, Bagamat ang mga Pilipino ay naghihirap at nakakaroon ng sariling pagsisikap upang mabuhay at bagamat ang mga Pilipino ay naabuso ng mga Espanyol, hindi sila tinantana ng mga Espanyol. Bakit? Sapagkat habang naghihirap ang mga Pilipino ay nagpatupad pa ang mga Espanyol na mga pagbabayad ng buwis para sa mga praile. Ibig sabihin, talagang pinahirapan nila ang ating mga kapwa Pilipino. Inabuso, sinasiwas ng paghihirap at tinanggalan ng dangal at puri sa kanyang sariling bayan. Matapos ang naigit tatlong daang taon ng pananakop ng mga Espanyol, dumating naman ang mga Amerikano. Isa sa mga pinanggalingan ng pagkakaroon ng revolusyon o digmaan sa panahon ng mga Espanyol ay ang pag-aagaw ng mga lupain ng mga Pilipino. Kung kaya't isa sa mga binigyang fokus ng mga Amerikano ay ang mapaunlad at mapaayos ang pagkakaroon ng lupain ng mga Pilipino. Dito ay nagkaroon ng iba't ibang panukala, mga patakaran upang higit na mapabuti ang pagtalakay sa lupa. Unang ipinatupad ng mga Amerikano ay ang Philippine Bill 1902 na kung saan ay binibigyan lamang ng tamang porsyento o tamang bilang ang mga private land at mga corporation. Itinataya na mga pribadong lupa ay dapat lamang magkaroon ng 16 hectares, samantala ang mga korporasyon ay dapat lamang magkaroon ng 1,024 hectares. Ipinatupad din nila ang Land Registration of 1902 kasabay ng Cadastral Act, sa Land regist Registration of 1902, pinapatunayan dito na dapat ay magkaroon ang mga private owners ng isang torrent system na kung saan dapat ay ito ay rehistrado. Sa Kadastal Act Survey of Land naman ang kanilang ipinapanukala na dapat ang mga may lupa ay dapat na magkaroon ng titulo at sertipiko. Ngunit karamihan sa mga lupang ito ng mga Pilipino ay hindi na itala Una, marahil hindi nila alam ang batas. Pangalawa, ay walang sapat na pambayad upang maparehistro ang kanilang lupa. Gayun din, ipinatupad ang Public, public Land 1903 na kung saan ay, ay pinakilala ang Homestead System in the Philippines. Dito ay maaring magmayari ang mga taong nais na negosyo ang pagbubukid o yung farm magtatanim at gawin itong isang uri ng negosyo, ngunit ito lamang ay nagkakaroon na dapat ng 16 hectares. At ang pinakadulo ay ang Friars Land of 1904. Ang mga lupain na kinamkam at sinamsam ng mga pari ay ipinagbebenta ng mga Amerikano. Maaring ito ay sa private owners o maaring sa mga pangkaraniwang Pilipino. Ngunit ang pera ay hindi napunta sa tunay na mag nagmamayari na kung saan ito ay mga Pilipino. Ito pa rin ay napunta sa mga Amerikano. Kung kaya tang naisin ng na mga Amerikano na, na mapaunlad ang talakayan patungkol sa lupa ay hindi natupad at hindi nangyari. Sapagkat unang-una ang Amerikano lamang ang siyang nakinabang sa lupain ng mga Pilipino. Pangalawa, na natili pa rin nasa, laylay, nasa laylayan ang kapwa nating Pilipinong magsasaka at hindi pa rin sila tuluyang nabigyan ng lupa. At pang pangdulo, ay na doon pa rin ang interes ng mga Amerikano na sakupin ang lupain ng mga Pilipino. Kung kaya't sa kasaysayan na kaukit ang maraming paghihirap ng ating mga kapwang magsasaka, pagdating sa pagkakaroon ng kanilang sariling lupain. Samantalang habang ang Pilipinas ay binigyan ng panandaliang kalayaan ng mga Amerikano at naitatag ang 1935 Constitution sa pamumuno ni Manuel L. Quezon ay naibilang ang mga sumusunod na mga batas. Ang una ay ang Riescher Tenancy Act of 1936 na kung saan ay nagkaroon ng regulasyon sa pagitan ng landlords at tenants. Ang paghahati pag sa pagitan ng kanilang magiging kita. 50% sa mga landlords at 50% sa mga tenants. Ang mga landlord ang siyang magpapagamit ng mga lupang dapat tamnan at cultivate ng mga tenants. Samantalang ang mga tenants naman ang siyang mag-aararo at siyang magiging masipag upang i-develop ang lupa ng mga landlords. Sa madaling salita, ang paghahati ay patas. Pangalawa, nagkaroon din ng regulasyon sa pagitan ng 10% interest. Anong ibig sabihin nito? Ang mga tenants ay dapat din magbayad sa mga lupang ito. At habang sila ay nagbabayad, merong regulasyon na 10% interest ang kanilang pagbabayad. Ang pagbabayad ay pahulog-hulog hanggang sa matapos nila ang kanilang utang o kakulangan sa pagbayad ng lupa at merong 10% na interest. Pangatlo, wala ring dapat na mga landlords na nagdi-dismiss ng kanila mga tenants. At pang ang kontrata ay para sa isang taon lamang. Naudlot ang pangarap ni Manuel El na maitaguyod at masolusyonan ang problema sa lupa nang sumabog ang digmaang pandaigdig na itinuturing bilang ikalawang digmaang pandaigdig taong 1941. Sa panuhon ng Hapones sa Pilipinas ay nagkaroon ng hukbalahap at ang mga hukbalahap na ito ay may mga bahagi ng mga magsasaka na siyang sumang-ayon at maging bahagi ng organisasyon. Ang mga hukbong ba ng bayan laban sa Hapones ang siyang namuno sa buong Central Luzon. At nagkaroon ang mga pisans o mga tenants ng sapat at tamang pagbayad pagdating sa renta sa lupa. Naging bahagi rin ang mga penance na ito upang labanan ang mga hapon. Nang matapos ang digmaan, ay napagpatuloy ang pagbabago para sa problema sa lupa. Sa panahon ni Manuel A. Rojas, naipatupad ang Tenant Act na kung saan ay nahati sa prosyento na maaring kamtan ng isang landlord at isang tenant ang kanyang magiging kita pagdating sa mga makukuha mula sa lupa. 70% ang mapupunta sa mga landlords, samantalang, samantalang 30% naman ang mapupunta sa mga tenants. Kaugnay pa rito sa Tenant Act ay nagkaroon din ng regulated shared tenancy na kung saan hindi maaring tanggalin o alisin ng mabilisan o ganun-ganun na lamang ang mga magsasakang walang lupa sa lupain ng isang landlord. Dapat ito ay isang dapat ito ay nasa maayos na pag-usap at arbitraryong pamamaraan ng hindi nakakasagabal sa mga tenants. Matapos ang panunungkulan ni Pangulong Manuel A. Rojas, siya ay pinalita ni Pangulong Alperjo Carino. Ngunit hindi ganon kaganap o hindi ganon kaaktibo ang programa ni Alperjo Carino. At sa panahon ni Ramon Magsaysay na kinilala bilang man of the masses na mas kinilala dahil sa kanyang mga programa para sa pagbabago sa usapin ng lupa. Una kanyang ipinatupad ang agriculture Tenancy Act of 1954 na kung saan ay dapat na manatili ang mga tenants sa mga lupain ng landowners. Hindi dapat sila kaagad tinatanggal at hindi dapat kaagad sila ipinagpapalit-palit na lamang. Dito rin sa Agriculture Tenancy Act of 1954 ay nagkaroon ng paglilinaw ng shared tenancy at nagkaroon ng lease hold na kung saan ay maaari munang rentahan ng mga tenants ang mga lupain ng landlords. Isa pa sa pinatupad ni Ramon Magsaysay ay ang Land Reform Act of 1955 na kung saan ay nagkaroon ng distribusyon sa mga lupain patungkol sa lupain ng palay at mais. Naibigay ang 200 hectares sa mga magsasakang Pilipino at 600 hectares naman ang naibigay sa mga Walang masyadong naipatupad na batas sa panahon ni Carlos P. Garcia Kung kahit matapos ang kanyang termino, ay umupo naman si Pangulong Diosdado Macapagal At isa sa kanyang ipinatupad ay ang Agricultural Land Reform Code na kung saan ay nagkaroon ng distribusyon ng mga pribadong lupain sa mga walang mga lupang magsasaka on easy term of payment. Maaring ang kanilang pagbayad ay hulog-hulugan. Pangalawa, nagkaroon din ng retention sa pagkakaroon ng malaking hektara. Ang mga malalaking kumpanya ay meron lamang dapat na 75 hectares. Ngunit may exemption sa batas na ito. Kapag malaking ang iyong kumpanya, ay maari kang magsamsam at kumuha pa at magkaroon ng mas mahigit pa sa 75 hectares. Sa panahon din ni Diyos, dado makapagal ay nagkaroon ng transfer of landlord decim. Dahil ayaw nga ng mga landlords na ipagbili o ayaw nilang makuha ang lupain nila ng mga magsasakang nais bumili ng lupa, ang ginawa ay ipinagpalit-palit ang mga magsasakang ito. Kung kaya't isa ito sa mga mabibigat na problema sa panahon ni Diyos dado makapagal. Samantalang sa pag ni Pangulong Ferdinand Marcos ay naipatupad ng Republic Act 6390 na kung saan ay kinilala bilang Agrarian Reform Special Fund Act. Sa batas na ito ay naipatupad ang Department of Agrarian Reform at ang Agrarian Reform Special Account. Fund, na kung saan ay bibigyan ng pondo at bibigyan ng atensyon ang programa para sa agrarian reform. Pangalawa, sa kanyaring panahon na ipatupad ang Presidential Decree Number no. 27 na siyang bumabalot sa Tenant Emancipation Act. Ang Tenant Emancipation Act ay tumutukoy sa Operational Land Transfer. Ito ang sinasabi na maayos na paglipat ng pangalan ng titulo sertipiko, sertipiko sa bagong nagmamayari ng lupain na mula at binili sa land owner. Sinasabi rin sa Presidential Decree No. 27 na tanging 7 hectares lamang o sa tanging 7 hectares lamang ang maaring mapag maging may-ari o maaring magkaroon ng isang mags, ang isang Pilipino. Ngunit kapag ito 7 hectares pataas ay dapat nang ibenta o ipagbili sa mga magsasakang walang lupa. Bago tayo pumunta sa panibagong Pangulo na nagpatupad ng panibagong patakaran at batas patungkol sa usaping panglupa, alamin muna natin kung ano nga ba ang Department of Agrarian Reform. Ang Departamento o Kagawaran ng Agraryong Reforma ay ang pinaka kinakasahan o isa sa mga sandalan ng mga taong nais na magkaroon ng pagbabago at pag-unlad pagdating sa usapin sa lupa. Ibig sabihin, ang Department of Agrarian Reform ang siyang magbibigay ng pagbabago at pag-asenso sa mga taong nais na magkaroon ng lupa at magkaroon ng pagbabago sa sistema ng tenancy and landlord system. Ang mga taong ito ay walang iba kundi ang mga magsasakang walang lupa na umaasa sa gobyerno upang magkaroon ng pagbabago at sila ay magkaroon ng sariling lupa na kanilang pagtatamnan at mas maayos na magkakaroon ng pagkakakitaan. Ngayon, alamin naman natin kung ano nga bang ibig sabihin ng simbolo ng Department of Agrarian Reform. Ang green ang siyang tumatayo sa pagkakaroon ng fertility at productivity ng mga magsasakang involved sa agrarian reform. Unang-una ang institusyon, pangalawa ang mga magsasaka, pangatlo ang mga land owners na sana'y magkaroon ng development at improvement sa pagiging sistema pangalawa ay ang yellow na siya naman nagpapakita ng hope, pag-asa, at Golden Harvest of Agrarian Reform Beneficiaries, who are the recipients of the services provided by the department by CAR. So, ito namang dilaw ang siya nagbibigay ng pag-asa na why magkaroon ng pagbabago, pag-unlad, at pag-asenso. Hindi lamang sa parte ng mga magsasakang walang lupa, kundi sa parte rin at bahagi ng mga taong may lupa. Parehas na nais ipakita ng dilaw at ng green ang maayos at pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas. Ang magkaroon ng maayos sa pag-unlad sa mga rural areas sa mga probinsya na maaring ma-achieve at matamo sa pamamagitan ng pagbabago ng sistema ng agrarian reform. Marami ng buhay ang namatay. Marami ng buhay ang nagbuwis para sa pagbabago. At sa susunod na pagkikita ay ipagpapatuloy natin ang laban para sa reformang agraryo. At dito nagtatapos ang ating talakayan mga kasaysayers. Magkakaroon pa tayo ng part 2 patungkol sa agrarian reform sa panahon ni Pangulong Corazon C. Aquino at sa mga susunod pang pa mga Pangulo huwag kalimutang mag-like, share, mag-subscribe at mag-ring ng bell para sa marami pang talakayan na dapat nating pag-usapan. Muli, kasaysayan noon, ating salaysayin, aralin at alamin with Proplay kasama natin. Paalam klase!